Simbanwa, mabunaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang alaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na kala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon iyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang alaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog kanay, sinisan anong at kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Magasig pero sigurado, aksyon na may kalatag palangga. Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Sabado, Pizza 3 na bulan sang Hulyo tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Aksyon Reports first portion. Pila sa ngaton nagapaguna nga mga pangulong dinalan sa ngaton mga balita lokal, lalaki nga nagpatay pagi sa pagbuno sa iya kaingod sa siyudad sang La Carlota na pasakaan na sa kaso. Supply kag demand sang Shabu sa siyudad sa Bacolod pareho nga nagtaas suno sa BCPO City Drug Enforcement Unit. Mga balita naton sa Bacolod City Hall. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginbildadahan ni PDP laban acting president kag senador Manny Pacquiao ang iya mga kapartido, partikular na si Energy Secretary kag Party Vice Chairman Alfonso Cose nga sundon ang ila pagsulundan kag bylaws kung hindi magbiya na lamang. Ginpahayag ni Pacquiao nga bisan ng anay presidente sa ila partido kag sa karon Executive Vice Chairman Senador Coco Pimentel ang suportado ang iya advokasya para sa ila nga partido. Wala man ginpaboran sa senador ang pahayag ni Cose nga dapat siya ang rason kung nga ang madamo nga politiko ang nagsaylo sa ila partido. Sabat ni Pacquiao, daw kaangay nga hubog si Cose sang ipalayag ini. Kaginahimo nga trapo nga partido kaangay sang iban nga partido politikal. Ginklaro ni Pacquiao nga mayara man sa masobra 10,000 ka PDP laban members ang yara sa grassroots nga nagasuporta sa iya bilang party president, kag ang perma sang mga ini may magtaas pa sa 50,000 o kon katunga sa kabilugan nga miyembro sang ila partido. Porti na ang pilakay isyo sang mismo isa lang kapartido. Porti ni si Alfonso Cose, no? Agad inta sa politika nga hindi ka isrot na sa iya obligasyon. Brown out dito. Hindi siya gani maka-isrot sang iya sini obligasyon na gagad intra sa politika. Pero manami man niya. Bisan paano magwa ang pila ka mga baho mismo sa sulod sang partido. Suno kay Senador Ping Lacson, may iarangkada ko no, si Senador Manny Pacquiao. Ano ayhan ang iboylo niya kontra mismo sa iya kapartido. Nami ni pamatian, amo ng silin ko bala, ang mga ginamos nga ginatago sa isa kapartido, maginuwa gini, samtang gahilapit na ang filing sang Certificate of Candidacy. Pwerte ko nung palokpon ni Manny Pacquiao sa masunod nga mga inadlaw. Bantayan tayo ini. Pwerte ini. Te kung magsipakay, kag mawasak, kag mawatak-watak ang partido PDP laban na sakyan ini sang oposisyon. Kung si Senador Franklin Drilon pa, dyan tsansa na ni sang oposisyon nga hindi na mag-intindihan ay mismo ang mga kapartido. Pwerte mo, ang pilakay insultuhan ay sa tunga ni Presidente Rodrigo Duterte kag Senador Manny Pacquiao. Di hindi ini makapaayo sa ila partido. Mawatak-watak ini ang PDP laban.
Lain pa kay karon niya si Pacquiao daw desidido na maglagan presidente. Ginutikan niya gani si Senador Ping Lacson niya. Opdan mo ko. Imuon ta kabisi. Masadya ini. Porte na ini. Nga bakbakan na politika. Balantayan, nagainit ang nasyonal. Init ganing lokal, nasyonal pa. Ang aton kung issue lang bintaha sa tao. Mabalanta ang tanan-tanan nga mga garok, ang mga anomalya, korupsyon ngara sa gobyerno. Hindi matago ya porteng korupsyon mo sa gobyerno. May ano mo nga tago nagatuhaw siya. Kung may ara, kuno aso, may kalayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na, morning na, sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod. Kamusta sa Bado Subong? Kamusta ang aton mga kauturan? Ang iban mangumpra ni aga pa nga aman kay sa Bado gatipon ang pamilya. Kamusta na ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sa 24 oras? Kamusta ang aton mga driver? Kamusta nagpalibot sang syudad sa Bacolod? Amo ina ang aton tukion karon nga aga samtang nagalagulad na ang aton patrol sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Balita sa Bado. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Sir Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, maayong aga ang sitwasyon karon sa syudad sang Bacolod. Masyado ka tawhay aksyon na Fred, no? Kung dalanon ang aton sining mga paghahambalan. Pero kung paghahambalan ta naman aksyon na Fred, ang mga nag-jogging, kapangita ko sa may nakitaan bisan is action of Fred, no? Bisan sa piyak sining Sabado, titani may mga nag-exercise, although di bahin man ini action of Fred, no? Sa pag-dumili sa nga hindi pwede na mag-jogging or exercise, especially sa mga public places, no? So sa aton sining mga kauturan, ang nakitaan talang sa karon kung ari ikaw sa kilid action of Fred sang Regional Hospital kang nakita ta diri action na Fred ang kalabanan mga bantay, no, sang mga pasyente nga nagakulat ang liwat malawagan ang ila sining mga pangalan, especially kung ari ikaw sa kilid sang ER kagasubong man sa tubang man sang Regional Hospital along dalan sang Lacson action na Fred. Now ang pila ka mga sitwasyon man diri man sa mga dalanon, especially ining mga salakyan di pasahe, kung ang aton paghahambalan amo ning nakit-an sa karon ang mga tricycles along sa kilid sang Alisbo. May mga tricycle man action na Fred nalabayan ta kagina along sa area sang kuan bala sa area sang Bangga Patio action na Fred nga hulat man sang ila sining mga suki nga mga pasahero igadulong man along sa south sa istasyonan sang Bus Abi, and ang iba naman three action na Fred gahulat man sila sa mga pasahero. Well, subong man nga kaagahon ang kalabanan sa mga nakitaan man naton ang mga naga-deliver na bala action na Fred sang ila sining mga mga paninda, especially ang isda action na Fred, no? At least ready na para sa aton sining mga kauturan. Extra nga paghalong, especially kung ikaw street cleaner, di ragidya dapat sa higad, no? Kay although busy sila subong sa pagpanilo kag pagpanilhig sa mga dalanon action na Fred. By the way, good morning, IPM. Araw, skilid na naman action na Fred sa barangay hall, sa barangay na. So, tinumpok na naman ang mga basura. Wala magyan? Huwag mangyapon magyan ni action na Fred, no? Labay man na ako aksyon Alvin na wala pa kakasa ang IPM gagabis lang mga akot, no? Huwag man action na Fred. May araman panahon nga gabi sila action na Fred. Pero, ang kalabanan makitaan ta adlaw gid action na Fred, no? Makitaan ta sidi adlaw na ang pagpanghakot sang mga basura. Ito na action na Fred, labayakon. Balik ko sa mga subdivisions kay may iba, no, gindayaw nila ang area sang Glendale, mga taga Glendale, Lambawa, kag Charito,
hambal ga chat sila, ga text sila, baw salamat sa IPM, naglabay di sa amon. I don't know, dira sa imo action na Fred. Galabay man ang IPM, muko nakahakot na basura adlaw. Ano kapag hakot na sila? Si Mayo man ah. Good morning sa gyapon, IPM, remind ta, basura, nalabayan ta kagina, ang ara sa may kilid sang Dison Baw, gatinumpok man to. Atubang sa barangay hall, I don't know, dapat ang atubang barangay hall, dapat matinlo, gagmayo lang taon balaksyon na Fred. Galing kay ti, kitaan mo kay Jackson Fred. Basura gid, no? But anyway, good morning again sa mga taga-IPM. Anyway, aksyon na Fred, paglabay ta kaginaman sa area sa Burgos sa public market liwat aksyon na Fred in pamangkot ang presyo, no? Sang mga status para may idea sila aksyon na Fred, aga pa. May idea ang aton sining mga kauturan kung pila ang presyo karon sa isda sa merkado kay muning una tagin padulungan tis para may idea sila aksyon na Fred kung paghahambalan ta ang panalag ko kagina duha lang nakitaan tato aksyon na Fred mo ang bantalaan bala ang bantalaan ang 350 ang kilo ni sini may araman aksyon na Fred ang tabas panalag ko man peroinin tabasan niya aksyon na Fred best kid niya lutuon man ang tabas is 190 to 200 pesos kada kilo. Now, diri naman kita aksyon na Fred, pag-abot naman sa magagmay pala, pino nga mga klases ang isda, kaangay sining lubo-lubo. Ang lubo-lubo sa karon aksyon na Fred, is gadalagan sila from 140 pesos ang kilo, while ang bulinaw, aksyon na Fred, ini bulinaw ni medyo pino man ni di mapare-pareho may dagko, may gagmay, 160 pesos ang kilo. Of course, bangros, amuni ang kalabanan available sa tagsa ka mga merkado. Ti magambal kita ay lubo-lubo. Bangros action na Fred, small and ang mga dagko pagin. Ang small ang ugaling kay ti makabakal ka sa gihapon sining 8 isa, 7 isa nga gagmay. Ang bili sini is 140 and 160 pesos depende man sa pani sa sizes action na Fred. And ang pang Rosman nga dalag ko this time is 200 pesos kada kilo. Ang punong man o kung tilapia gikan man sa punong action of Fred is 160 pesos kada kilo. Ang maayo lang subong ya kayang pasayan regular size medyo buro barato 260 pesos pero ang duro dagko ni action na Fred amuni medyo mahal-mahal gawa kaya ti dagko kini siya is between 300 to 320 pesos kada kilo action na Fred. Oy, si Marot subong ang presyo ni Marot sa karon is 180 pesos kada kilo. Well, ang lukos, duha ka klase ni action na Fred ang lukos mo. Ang lumiyagan, di ara man lukos, yan na balang medyo puti lang tawon, na limpyo bala lang tawon action na Fred. Ang medyo, ang lumiyagan, ang 160 pesos ang kilo, while ang lukos ganyan regular is between 240 to 260 pesos kada kilo. O yung mataan man subong medyo nagmahal gawa, 220 pesos ang kilo. Ang mani ang medyo nagmahal jutay, no? Kaya depende man sa pag-uaw ng aksyon na Fred. So, jutay lang gida ang display sining aga. So far aksyon na Fred, ang mani ang pila ka mga presyo karon sa ang isda sa Burgos public market. And at the same time aksyon na Fred, ang nakitaan na subong aga action na Fredo ang salakyan di pasahe going diri naman sa area sa home site action na Fred, no? May are pipila na ng mga salakyan di pasahe. So para action na Fred, umuni ang sitwasyon kagkadaragway karon sa syudad sa Bacolod. Ang sitwasyon kag ang presyo karon sa merkado ang o presyo sa mga isda sa merkado ang ginadulong sa inyo sa Samson Plus Herbal
sa patrol with Aksyon na nikirao ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkulot, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:15 na. O madmad na, bangon ron, Sabado subong. Ano ang ginaplano ninyo nga pamahaw karon nga kaagahon? Ako ginapulo pagita sa ginawa ko, tulagid no? Matula ka na blang pagbakit mo kaon kadayon. Sakto gina karon. Pagkatapos ang programa alas 7, pwede na. Tula ka blalagaw. Hindi gani ulo kagingaw, ba paborito ko gini. Baklan mo batuan bala kag paitan tapos sampawan mo lupo. Nami ang pagsampaw sa lupo, uli luto na siya. Pagsampaw mo sa lupo, bakiton mo na yun. Kay green gina ang lupo sa kahamot pa bala. So sa pagkanamit. Daw Pinoy kagid. Tapos turta ka lubo-lubo, aba, fortes pagkanamit. Amo nang ginapulo pagita karon sa kakon ginawa. Kanamit ipamahaw. Timingin mga city media, 30 minutos nga luto mo na, kampyon na ang aton pamahaw. Morning na sa aton mga kauturan. Ara na sila. Kaday Brian Salazar Pacardo, si Arnel Sirman sang Alabang, good morning. Si Alex Muntisa, good morning man. Kay Dilia Liabe, kay Ronnie Gordon, si Lito Sicondes, ara nagaupod sa aton. Si Alex Puentes, si Jinke Dila Agdon, morning ko na. Kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, Bia Jonathan, Michael John Cagsison, Dennis Richard Tibor, Roma. Kumplito na ang panamyaw ni Jinke Dila Agdon. Si Vanessa Mayo, basta panamyaw, wala gini siya nagkakauli. Damo sa kilala, damo siya kabyanan. Kay Milili Oligo, good morning man. May lang nga pagmonitora, tagsagid kakaagahon. Kay Lorna Dilihencia, good morning. May lang nga pagmonitora, tagsagid kaaga. Pod-upod lang kita, duldugsing lang kita kunaga. Amula na ang pila naton ka mga obligasyon. Ka-enjoy na ko ya. Basta makatulutambyaw kita. Basta nang husto-hustuhan lang. Pulo pa namayaw, okay na. Kay Judge Nap Diamante, good morning. Gabugtaw na niya. Kay Bitilao sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO. Kay Dr. Rebalicia sa Binalbagan. Toto Raul Alibo, gagaladlad ng nada. Pamahaw sa Dalom. Kay Roy Marino, si Paririmias Arroyo, gapangapi na ni. Kamusta ka mo da? Tira kay John Hidalgo sa Manapla, si Marvin C. gabugtaw na ni. Si Pare Erning Gorilla, gabugtaw naman, kapangapi na guro ni. Si Paring Istoy Querido, abi walking na, para nga maumpawan kita. Kamusta nang kay si Boy Subong, si Nick Barca, si Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siocon, Joel Perido, Roger Aguirre, Lori Apurado. Wala na kami magkirita na Sus, pwede ka delikado, abi. Kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Jute Pascua, kamusta na? Si Lorini Canson, si Buni Advincula, si Baby Tan, kamusta? Si Engineer Nariel Bantay, wala nang galing ko kita, Kay Jerome Solinap, kamusta kamuda? Isan paano, bulubog no lang kita sa inyo. Kay ihado ko da Richard Binos kag ihada Tuto. Galuto na kamo pamahaw nyo da. Sige namit isla magluto mo. Kasi gusto ka mag-order okay lang, tawagin nyo lang ko kay tawagan ta si ihado Richard Binos. Pertini, abilidara ni Sekon pangluto ang pagahambalan. Pertino, sige Kay Botuiles Flores, sa London Centenaryo naga-monitor. Sige. May lang nga pag-monitor na sa London, kamusta ka bida? Matunog-tunog man na ang amon signal sa London. Sige. Morning kay Rodolfo Jaime Jr. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Duludugsing kita, tagsagid kakaagahon. Okay lang? Mabalik kami pagkatapos ni.
Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Kamusta tikang sa panahon? Ang pag-asa nagligad nga adlaw ba 3 ka bagyo ang posible magsulod sa pungsod Pilipinas ining bulan lang sang Hulyo. So subong pa lang samtang nami pang panahon medyo puro ariglar na kita preparasyon. Ang southwest monsoon ang nag-apekto sa extreme northern Luzon. Ang western Visayas kalakip na. Ang Negros Occidental kag Bacolod ang maging magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang southwest monsoon localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan ang uyop sang hangin gikan sa naaminan na sidlangan padulong sa naaminan na katungdan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon maging makanay tubtob kasarangan ang pagbalod tikang sang panahon. Kamusta na ang palibot sang siyudad sang Bacolod? Puerteno, ang politika bao ang filing sang certificate of candidacy sa Oktubre na. So ang tanan nga gapulo panago usubong, gapulo palipod nga daw hindi pakitaon, hindi nyo na matago ina kung mag-file na sila sang ila certificate of candidacy. Puerte, no? Basta eleksyon nga di matiyag sang Pinoy daw piyesta. Si Ibon Boscher sang Germany, ara na siya. Si Rinaldo Jaime Jr., Nagunggayo family, Ramada family, Graciason family sa Barangay Alangilan, good morning. Kay Michelle Sayo Gimeroy, good morning man. Kay Erne Odasco Lidas, may lang nga pag-upod sa ato na.
tagsagid kakaagahon. Ang pila naton ka mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod, arana arangkada na ang Pfizer kuno arana, no? So amo na ginhulat sa kalabanan nga mapatuslok sila. Amo na schedule na kami. O galing kabudlay kung may allergy gali ka, daw hindi ka pa matuslukan. Ga inom ako bulong sa allergy bala. Ikabudlay sila siyang doktor, hindi ka na magpatuslok kaya hindi man nagyapon magtuslok bakuna sa COVID-19 kung nagainom ka sang bulong sa allergy kag kung may allergy ka. Hindi ka pwede. Dalayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Uy, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Ano ang mga bulobalita sa COVID? Naglabot na sa 67,680 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan naman sang 712. Nadugangan ang probinsya sang Iloilo may 182, ang Bacolod 137, ang Aklan 114, ang Negros Occidental 88, Iloilo City 88, Capiz 47, Antique 44, Guimaras 12. Saka Nubo ang balatian naton sa COVID-19. Wala gana ang COVID maghalin sa atong pungsod, no? Nanamitan siya, nagganahan siya. Nami gidi sa pungsod Pilipinas, kapag lugayawan na siya sa iban nga kapungsuran. Ang silingon, bilog na kalibutan ang ginabakasyonan sang Kagaw. Pag gusto lang sa libot, hindi sa kitaon mo. Magdiferensya ka lang jutay, lumuya ka lang jutay, tapos kagid. Ang balain sa COVID na mo ni, kung may balatian ka nga daan, kag kung ang balatian mo magtukar na gagid, sudlon ka na yun sang Kagaw. Humina lang jutay immune system mo, problema nga dako na. Disgrasya kagid sa COVID. Kapanilag siya mo. Kung nga medyo maglala balatian mo, may balatian kabi sa korason, kidney, kagiban pa. Pag lumala balatian mo, tapos kagid. Pag abot mo sa ospital, iswab ka. Siling sang doktor kag nurse, positive ka sa COVID-19. Amo na siling sa ibang nga nahulog lang sa lubi. Pag abot sa ospital, COVID na, natural lang ina. Kay basta gani may lala kagabalatihan, dira kag sudlon ikaw sang COVID. Ara la sa kilid mo, gahulat siya sampok, pagluya mo, tapos kagid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29. Mabalik kami pagkatapos ini. Desisyon 2022.
Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon. Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Nagapabiling nga problema ko no. Siling sang task force disiplina ang padayon nga pagpagwa sa mga minor de edad, sila tagsa ka mga puluyan umpisa nga ginpatuman ang GCQ status sang siyudad sang Bacolod. Suno kay Task Force Action Officer Wilfredo Taba Iyolinggo, hindi lamang sa mga purok o kung lokal nga komunidad nagaluntad ini nga problema, kundi mayara man sa pila ka minor de edad nga mismo
ginadala sang ila ginikanan sa pagpangita sa palagabuyan sa kalye. Dugang paniyo linggo, madamo na sila sa git-operate kag git-isyuan sang citation ticket apang ginapaabot sini nga mayara sa gyapon sang padayon nga magapasaway. Liwat man sini nga ginapanawagan ang kooperasyon kag bulig sang publiko para malikawan ang mas lala pagid nga epekto sang COVID-19 sa syudad sa palaabuton. Sabagay ang iba naton nga mga utod lahay. Ang malain pagid inip lang nagapakilimos pag nabitbit ang kabataan sus daw maluoy ka hindi sa pakilimos kundi ang bata nga ginabitbit. Ano man yang sa kainit nga tagi-te ang adlaw ga ulan agad mo yaya kugos ang bata kag magpakilimos sus disgrasya o wala pistmas wala tanan ano man do hindi ko makaintindi iban gila kapital nilang bata maluoy ka man sa bata so may ara man iban nga mga tigulang bala abot wala ini sila pamilya galibog ibalang ulo ko mo pobre man ang iban do di nakalakat ga pakilimos sa dalan. Pamangkot ko sa pinsar ko, wala ni pamilya, wala ni sila kabataan. Kung may mga kabataan ini sila, ginpabayaan nila, ila amay kag ila iloy, nga maglibot sa kainit ga ulan nga mangayo kayo. Isa do ga pamangkot ko sa kaugalingon ko, inakon may kabataan. Kung may ara kabataan, sus daw hindi ko. Oo, ay kasakit batyagon. Amo nang siling sa iban nga ginikanan. Nya taynay, nami tani, magidad pa kamo mga dubinta, no, isa kagatos. Okay man na, ang pagpangamuyo. Pero kung ikaw magidad sa amo na, nga daw, hindi ka nakaisrot, ibutang ka sa gwa, sa puluyan mo, butang ka tangkal da, may mantagaan ka, may man hindi, di may lang napatay kas na. Tiyan mo niyo, ang nagapakilimos, hindi ko napating, wala sila pamilya mo. Ang kwestiyon, kung may pamilya, nga ang naging pabayaan. Galing hindi matakalumpat sa konklusyon, kung nga pabayaan sila, base kung sa likod sila may mga rason man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Sa Bulubisyo ang aton wala sa gasaw, no? Wala gasaon? Sige, gamay kayo, no? Tige kayuhon tala na para nga rinagamak sa dugay-dugay. Dira kay Aluna Cortez Dinsay, good morning lang. Si Atia Kim Iriman, ara siya, nagaupod sa aton, karon nga kaagahon. Dira kay Dodski Antonio Ligaspe Villarosa Jr., good morning man. Kay Rinaldo Riparo, morning. Dira sa Patria Village, uno kay Tony. Static ang signal. Sige. Si Saon tayo na karon dugay-dugay. Malada nga pag-monitor sa inyo. Upod-upod lang kita. Medyo relax na nga mo nila samtang naga-monitor. Karon nga daw, ginahulat naton ano ayhan ang palukpon ni Senador Manny Pacquiao. Kaya ginagat sa mo ni Presidente Rodrigo Duterte niya kon korupsyon na niya itudlo ang tao kagahin siya. Tera karon kay binaton. Pero siling ni Pacquiao, wala ko tuyo nga mag-inkwentro sa Presidente. Bulig ko sa Presidente. Hindi bala ang iya sini nga arangkada kag programa, illegal nga duga kag korupsyon. Tiaryo, buligan ko sa tudlo kung sino mga korap kag ano nga ahinsya ang puwerte ka korap kagkadasin o ang puwerte ka korap nga ara sa gobyerno. Hindi kapas na nga ipanudlo ni Senador Manny Pacquiao. Luyag man naton kag sa hindi ang korupsyon bisan diin na yang asang-asang gobyerno hindi na malipod. Puwerte ya amak mo kon sa record kon tukion ta, puwerte nga korupsyon. Puwerte nga korupsyon sa Bureau of Immigration, sa Bureau of Customs, bisan sa sulod sang bilangguan, tanan nga mga sangasang gobyerno, luwas sa mayo ha. Ambot silingon, wala naton tanan ginaigo.
Kay kung ang isa ka-ahensya, kung may korap da, may ara man na empleyado yang nga matarong. Pero kalabanan da, may mga puder bla, bawa mo ginasla. Galing kabudlay da sa Pilipinas mo. Kung mangawat ang tao isa kalibo, kung madakpan, kisa maduklan pa, kisa mabatutahan pa. Pero kung dalagko ang opisyal gani, milyon ang kinuot sa kaban sa gobyerno, bati honorable gyapon ang panawag sa ila. Na priso na honorable gyapon. So, milyon ang kalta sa kaban sa gobyerno. Hindi nila kwarta, ato na kwarta, kuuto nila. Pero kung pigado ka, batutang guwa mo sa maduklan ka pa. Pero ang lagko kag mga politiko nga poderoso ya, milyon ang ginkuot ba gangisi pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Kamusta na? Harap pa kamuda. Si Vanessa Mayo, nyamuning da sa tanan nga AFC member. Okay, mga grupo nila ini. No? Si Jinky Dilagdon, Atiya Kim Iriman, Kayuma Lumina. Good morning ko na. Ba, si Dina sa Bani Kapis ang tangob, kay Noel Amar, kag Alex Muntisa. Sigurado na. Roll call na tatanan sa grupo. Kay Idilaos, good morning, daga monitor sila ni Nana Isabel. Na Isabel, good morning. Si Di Anton Diaz, ari na siya, morning sa Patria Village. Static ang signal, check na karon dugay-dugay. Okay, las 4:42 na sa Kabug-Ostan, sang Pungsod, Pilipinas. Aber, relax ka mo dira makadali, kay ma-relax man ako. Pero, hindi ka mo magkabalaka, kay karon dugay-dugay, balikan ta kamo. Kay Jubal Trinidad, good morning man. Stand by. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak!
Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team.
Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contract tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contract tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Ari pamati ibayo, mga kaaksyon, ang papremyo nga madugay na ninyo ginahulat ang bagabalik sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Ini ang sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod Anniversary Special sa anniversary sa ERB. Ang Aksyon Radio Bacolod ang magahiwat sang iya ika-52 katuig nga anibersaryo padayon nga pagpangalagad sa kanginan sa maabot nga Agosto 17 sini nga tuig. May angot sini
magapanagtag ang Aksyon Radio Bacolod sa tag 500 pesos nga ayuda sa mga maukod nga tagpalamati bilang tagdaog sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod Anniversary Special. Simple lang himuon ninyo. Magtutok lang sa pagpamati sa tanan nga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Agod may balaan kung paano maka-intra sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod Anniversary Special. Amon pagalawagon sa masunod nga mga inadlaw ang pamaagi sa pag-intra sa sining papremyo. Mamati ka, may 500 ka na. Adlaw-adlaw nga ayuda ang igadulong sa inyo sang number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56 na morning lada kay Utay Benedicto, morning kunoy Kapitan Sergio Libre sang Manlukahok si Palay, kay Emeline Suliba, kay Andrew Comida Botanas sang Gym Taxi Group. O sige, biyahe na kamo. Ipangamuyo ko nga maayo ang inyong income karon nga adlaw. Kay Mario Bacauco Irad, good morning man. Kay Dilmar Dikinya, naga-monitor. Kamiyo yan, Nanaya. Sige. Si Nanaya sa Punta Taytay ga-monitor from Florida. Ba sa Florida siya? Naga-monitor. Kay Marlene Diaz, morning da, sa Barangay Sumag. Kay R.R. the Third Budadira, good morning lang. Sige, Ariglado. Kay Dodge Dalida, morning man. Kayo lang nga pag monitor karon nga aga. Upod-upod lang kita. Ulo enjoy lang kita. Upod-upod kita. Tulo tamyaw at tulo dugsing kon kagahon. Mabalik kami pagkatapos ni. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang
Magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinadampigan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan Responsable at ang balita Dahil na ipalat na Magasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala, inspirasyon, Aksyon Radyo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13. O diri kita na, kapi-kapi kita. Kokin sina diri kita balita naton sa puwersa sang aton sini kapulisan supply kag demand sang Siabo sa siyudad sa Bacolod Pario
nga nagtaas uno sa BCPO City Drug Enforcement Unit. Detalyo po di Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kay Kas Bacolod City Police Office para yung nga nagtaas ang supply kang demand sa Cebu dili sa mga syudad sa Bacolod. Ini ang personal nga obserbasyon ni Police Lieutenant Edward Bolivar, Chief sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit sa interview sa Action Radio. Sunod kay Bolivar, Action Fred, apisar sa ila wala untat ka drug operation, kag iban pa nga mga law enforcement unit, wala man untat ang pagsunod sa droga dili sa mga syudad sa Bacolod. Base sa impormasyon nga nabato ni Bolivar, Action Fred, supply sa droga ang nagahalin sa Luzon kag Cebu. Sunod kay Bolivar, Action Fred, nagadamo ang nagabaligya ka nagagamit sa droga sa mga squatter area diri sa mga syudad sa Bacolod. Padayon man gyapon ang sulod nga drug sa Bacolod. Padayon man gyapon kami sa pag-fight against the war on drugs. Damo man gyapon nga halin sa Luzon, ay sa Cebu. Din lang halin ang mga items na gisunod diri. And based on information, damo man gyapon ang mga napanamon ng mga poser nga naga-circulate sa Bacolod. Respect sa demand ng supply, dati man ang consumption sa Bacolod ng drugs until now. Kaya igigidamo niya campaign para ma-preempt itong bisnog sa city. At least ma-minimize na. Kaya kung imong nagtaon, sa mga squatter area, bisyo information, damo nga nag-pushing, using. Despite nga balandin nila kung madakot sila, they will stay in jail for many years. Dapat yung ang iya nga halit mo sa kabataan, effect ng drug. Parang na-use na sila sa mo ng illegal activities kay isimani ang napinsa nila. Kung sila isip siyang ilang kinalitan niya mga tao. Ining report, ginatulong sa kaluwan sa Santo Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kay Lorski Di Duloda, good morning. Kay Marlon Villaruel Mendoza sa Sinda Salamangca, La Carlota. Kay Ruel Montaño Hipilano, o kay Mamaya Kano Clarita sa Sibukaw, San Enrique nagamonitor. Kay Rosini Santia Locsin, kay Junel Cartel Bilyute, happy birthday ko no, kay Kim kag Kevin Bilyute sang Central Maaw. Oh, ano ini? Santon Plus Herbal Capsule? Oy. Standard Time, las 5:19. Babalik kami pagkatapos ini. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital?
Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. O, dali ilang standby anay. Yari ang recap sa resulta ng Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sa Small Town Lottery First Draw 25-5. Una nga bula 25 kag 5. Second draw 24-15. Ikadua nga bula resulta 24 kag 15. Third draw 31-12. Ikatatlo nga bula resulta 31 kag 12. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 8,910,000. Resulta in any order 10, 9, 33, 4, 7, 30. Resulta sang 645 10, 9, 33, 4, 7 kag 30. 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Resulta in any order 35, 38, 3, 31, 14, 34. Resulta sang 658 35, 38, 3, 31, 14 kag 34. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kay Lorsky Didolo, good morning. Kay Marlon Villaruel Mendoza sa Hacienda Salamanca, La Carlota. Kay Ronel Montaño Hipilano. Kay Mamaya Clarita kuno sa Sibukaw, San Enrique, nagamonitor. Kay Rosini Santia Locsin. Kay Jonel Cartel Bilyote.
Happy birthday kuno kay Kim kag Kevin Bilyute sang Central Mao. Kay Niel Brian Balues, good morning kuno. Tira kay Charito Balues Canillas. Kag sa tiyo ko nga si Piroy Balues. Sa mga pakaisa ko, good morning tira sa Bacolod. Ariglado Ari anayo, may asma ka mo, wala unta ka pag-ubo, ginabarukoy ka, pneumonia, Standard Time las 5:26. Kay Rodilyn Alvarez Bayabado, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo,
Ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32. Diri kita, pasudlon tang report sa Bacolod City Hall. Upod kay Aksyon at Tayhupon. Aksyon at, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Nagapabiling na problema sa Task Force Disiplina ang padayon ng pagwa sa mga minor de edad sa ilatag sa Kamapulian umpisang ginpatuman ng GCQ status sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Task Force Action Officer Wilfredo Taba Julingo, hindi lamang sa mapurok o kung lokal komunidad nagaluntad ini nga problema, kundi may ara man sa pila ka mga minor de edad nga mismo ginadala sang ilang ginikanan sa pagpangita sang palangabuyan sa kalye. Dugang pa ni Julingo, madamo na sila sang gina-operate kag gin-issuean sang citation ticket apang ginapaabot sini nga mayara sa gihapon sang padayon nga magapasaway. Liwat man sining ginapanawagan ng kooperasyon kag bulig sang publiko para malikawan ang mas lapagin nga epekto sang COVID-19 sa syudad sa palaabuton. Ang kaaksyon nyo, Aksyon at Tayhupon o na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Kay Rubilin Alvarez Bayabado, good morning. Kay Imbong Jucampoda. Kay Jerome Lipana, good morning. Kay Teresita Orita Kahurao. Kay Manjo Arnijo, morning upod-upod lang kita, tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year,
si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYPZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary, Major Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian is Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagliga
patuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita, lalaki nga nagpatay pagi sa pagbuno sa kaingod sa siyudad sa La Carlota, napasakaan na kaso. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred, napasakana sa kaso, yan tong isa ka lalaki nga nagpatay sa iya malang kaingod dira sa may Purok, Lampunaya, Barangay San Miguel, siyudad sang La Carlota, tinalikdan nga adlaw. Kaso nga homicide ang ginpasaka kay Arnel Tacuyo matapos naging patay sa dipagi sa pagbuno si Albert Lacsinto gamit iya ang binangon. Action Fred, sa din ining si Tacuyo, iyara naman nadakpan sang otoridad kag napriso na sa sining mga tinyon sa pag-imbestigar dugang sang La Carlota PNP sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe Hepe sini
hinumogin lamang Aksyon friend ang rason kag wala sang iban nga dahilan o kon gitawayan kundi idira gid lamang nga nagainom-inom sila kay ila sinigin sumay wala man sa madalom ganyan motibo, wala man sila sang away prior pa nga nag-inom-inom kag nag-inaway ining duha dira mismo sa amuna nga oras. Inang balita ni sa Aksyon, Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45. Kay Elias Bandadada sa Saudi Arabia, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste, si Elizabeth Malaka Gamala Arisio, Elizabeth, good morning. Kay Dante Makilan, kay Aida Alunan, kay Huma Lumina, kay Gary Mahilom, kay Kyok Ixaos, dira kay Teresa Loksin, Sang Salwa Kuwait, good morning. Kay Jocelyn Libuon Dispuho, sumaman kay Chopilo Espanyula Jr. Mabalik kami pagkatapos ini. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta?
Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng... At the time, las 5:51, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto? Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ning duha ka mga persona sa bypass operation kagabi sa City Heights Subdivision, Barangay Takuling, diri sa siyudad sa Bacolod. Ining nagkala-aresto ang mosanday Jory Biton, 34 anyos, kinakapig ning street-level individual. Residente man sa City Heights Subdivision, Barangay Takuling. Kalakip sa nadakpan mo si Remark Aksam, 29 anyos, residente sa Barangay Tangub. Noong na-recover sa mga otoridad, ining napulo ka sa shays ang suspected Shabu Kinabulubanta, 1.5 grams kag ini may dangerous drugs for the value 10,000 ka pesos. Nakuha man sa duha ka mga nagkaladakpan ang mga drug paraphernalia. Sa dugang pagit nga balita, ginserbihan man sa mandamiento di aresto ining si Richie Manday, residente sa Purok Villa, Barangay Tangub, diri sa siyudad sa Bacolod. Ining si Manday Aksyon of Red may kaso violation sang Section 11 sang 9165 o muni ang pagkupot sang illegal nga droga. Ang warrant of arrest ang ginisyo ni Judge Eduardo Saison sang RTC Branch 54 na pitsahan February 12 of 2020. Ang piyansa sini is 60,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Sa dugang pagit ka balita, Aksyon na Fred, arestado man ining tatlo ka mga persona sa bypass operation man kahapon dira sa Purok Sigay, Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod. Actually, ining tatlo amo sanday Juliana Sablon, 20 anyos ang Purok Sigay, Rodel Pacton, 46 ang Purok Lubi, Barangay 3. Kagasubong man ining si Eric Cordero, 32 anyos, residente sa St. Vincent Housing, Barangay Alihis. Ning tatlo, Aksyon na Fred, akto nga nagka-engagement sa illegal nga droga, rason
Ngayon siya ang ginadakop sa grupo ni Police Captain Paul Vincent Abendon. Na-recover ang tatlo ka mga na-recover sa tatlo ining pito ka plastic sachets ang suspected shabu nga may nga ang bili 20,400 pesos. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55. Kay Nimpaiman niya sa Tangog, good morning. Kay Bileni Pamusino. Kay Bebs Navarro Ortales Maligwas sang 6th Street, Purok Tangkong, Barangay City, good morning man. Dira kay Ronald Bisira. Good morning kuno sa misis siya. Kay Juliet sa East Home 2. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Man. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Philippine Standard Time, las 6. This time check is brought to you by Ortizo. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.